marirecommend mo ba ang Sanford para sa mga papunta dito? Kasi di ba lagi silang hiring ng mga Filipino? What are you feeling right now that you're gonna be working in a place wherein you know that there's a big possibility that there are a lot of Filipino? What are you anxious of? Good morning everyone. Welcome back to another day in the life of immigrant family here in the USA. And today is going to be a very busy day kasi tonight will be the last day of Mac sa Sanford. Yes, last night of work na niya dahil nga sa mangyayari na move namin. Last week, nag-last night na din siya sa Mercy, but yun nga, nakalimutan namin na last night of work na niya, wala man lang siyang nadala. But for now, nag-request si Mac na magdadala siya ng treat niya na yung parang ginawa ko kasi dati nung nag-last day din ako sa Horn na nagdala lang ako ng basket of mga snacks, ganun. Kasi yun yung mga hilig naman nila dito. Kasi kung magdadala ka ng pizza or magdadala ka ng ibang pagkain, pag hindi nila naharap kumain, hindi na siya masarap. Yun na what I mean. Unless siguro cookies or muffin yung mga dadalhin mo, and parang ang boring naman kung ganun lang yung dadalhin mo. So ngayon, gumawa ako ng basket na may mga iba't ibang snacks lang. May mga gums, chocolates, chips, mga ganyan. Nakatulog na to guys, itong madam namin. Grabe, ang daming inarte bago nakatulog. Ay, nako. Naayos ko na nga, as I've said kanina, yung mga baskets na dadalhin ni Mac sa Sanford. So ito, merong yung Welch na gummies. Usong-uso kasi ito sa kanila, yan. And then, sa ilalim ay mga tawag nito, mga Doritos na ganito kaliliit. Doritos, Cheetos, ganyan. And then, meron akong Biscoff dito na individually packed. Yung ano to airline size. Air Canada. Baka naman. And then, chocolates, kisses, tapos Hershey's. And then, yung mga Filipino food ay Cloud9, pillows na maliliit, na ube. Yan. Kopiko na candy. Mr. Chips, Piatos. And meron pang gum. Gusto nila yung mga gum, ganyan. Kasi nga, coffee ng coffee para fresh breath, ganyan. So, yun lang. So, dalawa yung ginawa kong ganyan na basket. Ayan. Itong ganito niya is galing Dollar General. Doon ko siya binili. So, yan. And then, gagawa pa ako ng card. Ako na lang din daw ang magsusulat ng thank you card. Tapos gusto pa daw sana niya, picture daw namin yung ilagay na card. Sabi ko, wala nang ink yung printer. Yung ink, na-empake ko na noon pa. Kasi alam ko namang hindi namin gagamitin. So, wala nang ink. So, buti na lang bumili ako ng thank you cards. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you I like. About you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you I like. About you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. Tapos ko na yung cards. Actually, dalawang cards to. Yung dadalhin ni Mac sa Sanford. Tapos wala nang nakalagay kung cardio or sa ICU, ganyan. Basta dalawa. Wala talaga ang secretary. And then, gising na yung dalawa. Grabe yung tulog ni Mishi. Almost 4 hours, daddy. Ano ka na anak ko?
Iyak to ng iyak. Pero buti na lang, mahaba yung sleep niya kanina. Nagising na to, dinala ko lang dyan kay daddy kasi hindi ko mapatahan. Umiiyak siya, hindi ko magets kung anong gusto niya. Pero buti na lang, ang haba ng tulog niya, almost 4 hours. 11 pa siya before 11 pa siya nakatulog, nagising siya ng mga 2:40. So, naka-edit na ako ng video. Tapos na. Thank you. Currently cooking na, guys. I'm gonna cook spaghetti. I'm cooking spaghetti nga. Pero, tingnan nyo itong pagtakip ko ng kaserola. Yung pangprito, tapos nilagyan ko ng foil. Kasi tumatalsik. Na-impake ko na pala kasi yung takip niyan. Nakala ko, andyan pa. Dalawa na lang kasi yung pot namin na natira eh. Wait lang anak kasi tatalsik. You're gonna get hurt. Mishi, you're gonna get hurt. You wanna get burned? Ay, this is a very productive day pero... Ay, ano ba naman yan? Nabuksan ko na yung pieces and stems na mushroom pero hindi ko sinotay. Shoot ko na lang. Sayang. Gusto ko pa man din kasi yung nagigisa siya kasama ng bawang at ano. Aw. Luto naman na yan eh. At syempre nag-overflow ko na. Dito ka. Ganito na lang ata. Italian sauce na lang ata. Parang ayoko na magdagdag ng sugar. Wala kasi kaming Filipino style na spaghetti sauce. Nagamit ko na. And ayoko nang bumili ulit. Kasi nga, gusto na ko nang maubos kung ano yung meron kami. Natatawa ako sa takip ng kaserola namin. Lagyan ko na lang ng fresh basil later. Tapos parang may kulang talaga. Ang sarap magluto kapag malinis yung stove. Malinis lahat. I like it. Actually, itong stove yung laging malinis na area. Ayoko kasi talagang nagluluto na magulo yung ano. Pero dyan sa counter kasi namin, dito sa may banda dito, pinagpre-preparean ko ng ano yan, organized pa dyan, malinis pa dyan. Pero outside na niya, yung pwedeng kainan kasi may high chair kami dyan dati, bar stool kami. Yun yung magulo, may mga gamit na dyan na for packing. Kumusta naman ang last day mo? Oh, sure last day. Bakit ko umiiyak? Ay, miss nyo sila. Huwag na tayo mag-vlog. Ba't ko umiiyak? Wala, huwag man lang si Audrey for you, for your last day. Tapos siguro, kinantaan na kita. Happy last day to you. Ay. About this na. Oh, jeez. Lagay mo prepare ni wife ko. Na snack. Wait, wala. You're my favorite Asian guy. Tapos, come here, give me a hug. Tapos na kanya. Tila-tila kayo? Ano ka ma? Grabe ka naman magpakain. Pwede mo, kaupuin mo kasi ano. Baka dito. May lamesa naman kasi tayo. Bakit kasi tayo dito kakain? Up. Maraming bahagi ng kapuluan ngayong tag-ulan. Diba sa ilang bahagi ng There you go. Good job. Ah, good job. Open na. Open na, ma. Kasi ang kondisyon Open your ng mouth. dagat Good sa job, Bicol yeah! Ibig sabihin, Sarap ng Baguio beans. ang El Niño. Hey guys! So, update. This is already the third day na walang work si Daddy. Ano namang feeling na nakikita mo yung realidad namin ni Missy during the day and during the night? Parang nag-work. Para kang nag-work. Parang Pero ano namang feeling na nag-resign ka na sa Sanford? okay lang. Okay lang. Ganun talaga. Ganun talaga. Pero marirecommend mo ba ang Sanford para sa mga papunta dito? Kasi di ba lagi silang hiring ng mga Filipino? Oo naman. Oo na. Proud ka naman. Siyempre. Madami ka namang natutunan sa Sanford. Ha? Siyempre, yan ang first nursing experience. Diyan ko natutunan magbasa ng EKG. Tutulungan ka naman nilang maging Yun talaga yung appreciate ko dito, Skillful, no? Yung, I mean, in general, dito sa US. Or siguro dahil,
dalawa pa lang naman yung napag-workan mo dito sa'yo. As isa pa lang naman sa akin is really the effort of the administration or the nursing department to give you support para mapa-broaden pa yung knowledge mo when it comes to the specialization na kung nasaan ka, diba, na department. Yung may mga education ka talaga na kailangan i-complete, mga ganon. Yung mga trainings talaga na needed na para sa ano mo, diba, kailangan. Pinapagawa talaga nila sa'yo. And bayad pa. Maganda na nag-aaral ka, tas bayad ka pa. Hindi yung papapuntahin ka sa meeting, sa training, sa seminar na ikaw na ang bahala sa gasolina mo. Sa lahat dito, sila magbabayad ng gasolina mo, babayaran nila yung mileage mo, babayaran nila yung pagkain mo. Oh my God. Ganito na nga lang, baka madisgrasya pa itong camera natin. So, okay naman yung feeling na diyan ka sa Sanford nag-start ng ano mo, ng nursing career mo dito sa Amerika. Aray ko. Saya ka naman. Paano Saan bang babait? Mababait naman. Wise plastic! Huwag kang mag-alala, walang nanonood na taga Sanford dito sa vlog natin. Magpakatotoo. Mabait sila. Mabait sila. Except Kai! Si ganito, tsaka si ganito. Ne, wag daw. Nagsisignal si Kuya. Oh, 3, 2, 1, go! Ano naman ang advice mo sa mga bago, ganun, yung mga papunta dito na papuntang Sanford? Iwan yung attitude sa Pinas. Yeah, there are a lot of things to unlearn talaga when you migrate to the US. Kasi ikaw yung makikisama sa kanila, hindi sila yung makikisama sa. I mean, there are a lot of things to learn but it's easy to learn, 'di ba, Daddy? Pero ang mahirap talaga is to unlearn the old habits na basta yung mga, lalo na yung mga attitude natin, ganyan talaga. Kasi alam mo lahat, magaling ka, pero iba naman yung environment. Lalo na kung nasa special area. At saka lalo na kung yung charge nurse mo mas bata pa sa'yo, Oo. na mas madami ka pang experience, but the respect still should be there. Minsan kasi nasanay kasi tayo sa seniority, that's our culture. Tsaka yung competition. In the competition. Ito naman ang question ko para sa next na work mo. What are you feeling right now that you're gonna be working in a place wherein you know that there's a big possibility that there are a lot of Filipino workers sa unit na yon? Kasi hindi pa naman natin alam kung madami ba. Pero as to what I've parang imagine, parang feeling ko madami. Kasi sa area nga madami. Hindi ko alam. Ano Pero hindi mo syempre, alam? expect. What's your feeling? Name your feelings. Are you happy, sad, anxious, frustrated? Anxious. Big feelings are okay. Big feelings are okay. Anxious. What are you anxious of? Saan ka nagiging anxious? Sa may mga katrabaho kang Pilipino o sa mga gagawin sa'yo ng mga katrabaho? Then, syempre, yung expectation nila. Yung expectation nila sa'yo, syempre, may experience ka sa critical care, pero bakit bobo ka? I mean, that's the reality. Hindi mo naman maiiwasan na may mga... Pero hindi lang naman Filipino yung may mga ganong expectations, Daddy. Oo nga, hindi lang naman... Pero mas matindi ba? Mas matindi lang siguro yung pressure to you kapag Filipino yung nag-iisip ng ganon. That's my next question. So what are you gonna do with that feeling na Basta ano lang. trabaho Basta lang? trabaho lang. Walang personal. Walang personal. Ang goal mo naman is... Magtrabaho lang. Trabaho. Ang goal mo lang naman ay kumita ng pera. Go to work, get paid. Safety of your patients and yourself. Okay. Pero excited ka naman sa move natin. Oo. Excited ako. Anong nagpapa-excite sa'yo sa move natin? Siyempre, new place. New place. New beginning. New place, new beginning. Yung sahod. Sa mukhang pera talaga. Yung sahod daw ang nagpapa-excite. Ano naman ang mga plans and aspirations mo doon? Like, what are your goals for this move?
Hopefully last move. Hopefully last move na natin. What do you mean last move? I Last mean, move mag for good na tayo. sa Georgia. Mukhang maganda naman. Mukhang maganda naman sa papel. Yan natin. So doon na talaga. Ikaw na mag-outro. Kasi, pinapractice ko na to maging vlogger. Kasi, pag may namimigay ng free stuff, gusto niya, siya din meron. Pero ayaw niya magtrabaho. Sabit. Gusto niyang sumabit sa mga, brand deals. Pero ayaw naman niya magtrabaho. Mag-practice ka para mapatunayan ko sa kanila that you are part of the team. Ako logistics. Logistics and manpower. Logistics and manpower, ako nga lahat. Be grateful kung nasaan man kayo ngayon. Kahit may mga challenges man sa lugar nyo. Huwag kayong magpapatalo sa challenges. Laban lang. You're not created by God to let challenges crumple you. Just like what you did to my receipt. I need that receipt, Daddy. Tapos yung mga nurses na pupunta sa ibang bansa. Ano yung mga kailangang iwanan? Ay, dapat i-interview nga kita next time. Guys, comment kayo down below kung kung gusto nyo ng sit-down interview. Dami akong i-question sa'yo. Unlearn the negative things. Unlearn kaya na nakuha nyo from the Philippines. Tapos pag nandito na kayo sa US, be open-minded to everything. Like criticism, suggestions. Huwag kayong makipag-compete sa iba kasi pare-parehas na mga nababayaran. Maliban na lang kung talagang kayo, narcissist. Hindi, tsaka kung talaga namang may mali. Kasi sa nursing field, if you see something, say something. Doon yung na-apply talaga yung if you see something, do something. If you see something, say something. Yun, na-apply talaga yun sa field natin. So, yun lang guys. Thank you so much guys for watching this vlog. I hope you enjoyed watching this video and learned something today. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that we upload the video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Drive Mia, and I'll talk to you guys on our next one. Bye! Mwah! Bye-bye, car! We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a high